Buhay na buhay pa bossing ah. Ganda no? Mas malaki pa yung isla kaysa sa'yo bossing eh. Ganda ng gising ni bossing, kumakampay pa yung isla oh. Oo, panalo. Panalo mo yun? Malaki pa sa'yo yung isla bossing eh. Hangampay pa talaga. Kailangan mas malaki pa sa'yo pre yung isda pre. Panalo. Panalo si Badong. Panalo si Badong. Tatlo ni bossing, yung tatlong bitbit. Bangos, tatlong bitbit ang akin dito. Yung sa aking huli namin sa cooler siya. Picture lang. Oh, ito, meron ditong may papitsa dito si Alan, mga bro, mga ka-anglers. Ayan, ito may itlog din, isang tray, nilagayan ha. Tapos ito, pizza. Na magsawa dito ng pizza, halika na kayo, pumunta na kayo dito sa tabi dagat at ito yung magpandali ni Re. No? Ayun, malaki. Yun, nakadali ang tropa. Ayan, nakadali ang tropa oh. Sige mga bro, tara halika, kain tayo. May pizza dito. Okay. Bitbit din pre. Ay, dadali rin ah. Kagata tayo mga bitbit. Sabi. Ha? Si bossing nakahuli rin. Oh, eto pa. Ayun pa. Sobre. Bitbit din. Ayun, bitbit din. Hihi! Yan, dalawang bitbit. Pinag-usapan kasi bitbit kanina eh. Pang negosyo. Pang negosyo. Malaki na pre. Sarap ipaksiwa pre. Kaya yung yung pressure cooker para malambot ito. Dalawang bitbit ako Puro bitbit, wala talakitok. Kasi ang talakitok. Buhay na buhay pa. Bangus dagat. Pangalawa. Bitbit oh. Chat-chat na dali. Nakuha sa isang taga bossing. Eto. Nasa tiyan nang dumali, sa tiyan lang eh, nadaanan lang siguro. Sa tiyan. Single lang sa busay. Sumabit lang. Nadaanan lang siguro. Yan si Puroy, mahatak. Mahatak si Puroy. Daking malakapas, putang na. Malakapas. Yan si Puroy. Nakadali ng malakapas. Yan oh. Yan si Puroy. Nakadali ng malakapas. Yan oh. Yan oh. Yan si Puroy, nakadali ng malakapas. Ang laki. Kapalad. Parang si Mariang Palad. Yes! Alhamdulillah Puroy. Yung umpisa na. Nasabi ko sa iyo, huwag ka nang lumipat eh. Okay. Nice catch, Puroy. Tapos ito nga pala si Puroy, nakapayong na oh. Sobrang init na po mga ka-anglers. Ayan si Fernan. Ito naman si Dong. Sobrang init, too much hot. Ayan. Pero not bad. Ganito ng huli namin ngayon, ayan dami.
Lalaki ng malakapas. Yung nahuli namin ngayon. Ayan, meron pa yan. Ilalabas pa. Ito yung malakapas. Nakadali ako ng ilang pirasong malakapas. May shahor, may bit-bit. Ayan. Tapos ayun, ang huli ni Fernan. Ayan. Huli ni ano yan, huli ni Fernan. Ito yung nadali ko. 4 na bit-bit. Tapos may... Ayan. Ang nadali namin bit-bit, hindi ako nagkakamali, 7. Ayan, may malakapas. Ito. May malakapas niya. Ayan, ayan ang nadali nila. Ito. Panalo. Hindi na masama, not bad. Boss, ito yung nahuli namin, no? Ayan. Not bad actually. Yan yung kay Fernan, napaka halimaw yung kanyang malakapas, oh, lalaki. Yung sa akin ito. Pero yung huling kumagat sa akin, nakaputol ako ng rig, kaya hindi ko naiahon. Ayan. Pero okay na rin siya. Anyway, good. Good na good siya. Okay.